Ay, hindi siya nakaano. Mas bubukas na lang. Sabi ko, hindi ko dito. Masala sa loob. My friend. Yan yung friend ko. How are you? I'm Ay, mabuti na makatuloy ako.
Kasi kasi po, yung lumaki siya po si ang nagbubuhat.
itong chocolate cake. Masarap po yan, Miss Tia. Nakulay po yan na namin. Chocolate. Hindi masyado matatas. Mamaya, dadala ko si Marmata. Ano yan? Salamat. Wala yun. Kami yung nanay, malapit sa amin ng mga birthdays. Kasi ang ina, ako yung nagse-celebrate. Nandunay ka na. Tapos na. Gawin na po. Para sa paborito kong driver. Nawawalan siya ng dati naman po yung sa What can I say? Magaling ka po din. Alam mo, Mia, sa tagal ko nagtatrabaho ako sa'yo. Kilalang kilala na kita. At alam ko na ngayon yung apektado ka sa nangyari sa mga kapatid. Mia naman, hanggang kailan ka umu-obsess? Hindi ko mo nakatapos. Bakit? Para bumalik na ako ng Manila. Para maalis na kita dito sa mga kapita. Para hindi ka makapektuhan ng past mo. Magulang mo. Kasi seryoso, hindi mo nag-aalala ako para sa'yo. First time ko naging choice ng Dennis. Pero sabi niya, panaginip lang yan. Minsan nakampir ko si Pate. Pero totoo kasi yun. Kaya naging maganda yung experience mo doon because it's temporary. Hindi ikaw yung nagsabi, di ba? Kapag paulit-ulit, kapag araw-araw mo siya may experience, mawawala na talaga. Look at you. Speaking words of wisdom. Gusto niya ako naging writer. Kakasabi ko lang, di ba? You are my favorite writer. Well, it's like you want my job.
Buti di ba na nakakita ang isa? Don't be private. Hindi, your muna.
Sa laro, iwasan mapawisan, makapigyan. Pero sige lang, may new breed liquid with stay power technology. Nagtatanggal ng limit naman siya na walang stop and long lasting fragrance pa. New breed liquid. Bravo biscuits. Sesame seeds sarap. Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay under 100% dandruff free every day. Head and Shoulders. Ang makinis sa extended fry. Hindi mo natin. Ang laki-laki! Di tapat-tapat. Pinagsama. Tilo na sarap. Ang sarap-sarap. Sulit. Kaya son. Nasarap. Sa makinasan, chicken and fry. Init! Baka magamoy araw. No problem. Ang most common way mo ng serve. All-in-one mathematic sarap. Kaya naman, ang pamilya, pagkata. It's magic! Ilang taon na po siya? Pag-meron na po. Good job, Mom! Lucky Price at Kapal Kasama Pack. Busog na. Sarap pa. Ang bango. At ang sarap. Busog na. Sarap pa. Lucky Price at Kapal Kasama Pack. Tara na! Kaya natin to! It's okay na. Huwag mag-alala.
na sigaw ng sigaw na may loko na kukuha sa mga tao. Pero nung dumating na yung mga tutulong sa kanya, wala naman palang buto. Wala yung gamot. Kaya nga na kaya yan. Ako lang. Ako lang. Paulit-ulit siyang nagtatawag. Paulit-ulit siyang nagsisinungaling. Ayoko sa paparin. Sinungaling. Alam mo ba kung bakit niya paulit-ulit ginagawa? Kasi wala siya. Wala ginagawa. Hindi. Ginagawa niya yun ang paulit-ulit dahil malungkot siya. Dahil wala siyang sasagot. Isa siyang malungkot. Hindi mo pwede iwanan si Tia. Dahil wala siyang sasagot. Lagi mong pinaparamdam sa akin. Kasi malang Pag nagbigay ako, kunin sa akin lahat. Ayoko lang iwala sa akin lahat. bakit parang nagtigil sa iyo kanina? Pag hindi mo makontrol yung sarili mo, pinakanan ka. Isa, dalawa, tatlo. Kaya wala. Kasalanan lang yun. On the day of your birthday, yun ang naisip niyang gawin. Patayin ka. The hell I care. Hindi ako. Kanina pa siya umuwi. Kung sana may isang tao na naniwala sa kanya, hindi siya namatay. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masasirang tema, lenguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ginamit namin na nakalaman ko na pinag-deposit ang mga babae ko ng ilahi. Para matrace namin kung ano ang address ng lending company. Ito si Josh naman, nire-reverse engineer na yung lending niya. Tinitignan niya kung ano yung pag-signature ng programmer sa codes na app. Ano yung codes? Matindi ko kasi natin yung mga agent ko sa mga programmers. Ang senior sa sakina ng company sa bansa. Matias Vergara. Mga abi, pwedeng iba na lang po. Hindi po kasi ako sanay na suotin yung mga ganito. Ayan, yung pinapagano ka, ano ha? Ang lahat tayo yung gawin. Sige na yung may
minsan naman naaalala ko gusto ko naman na lagi siya napapahaba. Tapos na araw-araw nabukbo pa siya. Kaya ba kaya sa akin gusto? Hindi ihabang pa rin siya ng mga pamilya ko. Baka nga ako. I'm sorry guys, I have to take this. Ayos mo ba siya? The reason. Just go say it, then I turn right. Thanks. Ang ginagawa mo dito? I was just looking for the washroom. Di ba nga? Di ba sinabi ko yun? I got confused. Ang bago na. Nag-decide ko na. I'm sorry. Ilang tao kailangan? 10. All right. Proceed. Full discretion.